Tarin mo yung panakot ng kinilaw. Ayay! Magkilaw may karon mga bade o bangos. Sagutan sa panakot. Kumatanhog. Buka mga bade kay para mawala yan. Sa Adik. Ayan. Ayan. No termino con eso. Crunchy yung pwede mo kinilang ko. Sige. Ayan siya para lamig itong karon. Pusa na ko. Yung face over na din siya. Mura ka na siyang black bear o kuhan, likod. Timplahan natin sa mga bade. Lagi ko magkikita, ano ba ada ba kung ganang ano simod nga. May kayo mo kita, may kayo mo kita. Hoy. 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 Kamu na bala. Sorry, para naman. Ani pin. Sumami. Papi. Katulgo na ka? Katulgo na ka? Katulgo na ito? Manang kinilaw mga bade. Kalami. Tambok. Eh, nagkinilaw man ni. So, cook din.
Right. Yep. Amen. Nasa sa ubos. Ang bangko.